Yun, laki. Bison. Bison. Laki, laki. Laki. Hey mga master, so andito tayo ulit sa Pondadong Dam. Ayan o. Ayan. So medyo oras na din. Kaya quick fishing lang tayo ngayon master. Yung dalawa doon o. Master Jimbo. Si Master Alex. Ayan. Ng Pampanga Master Anglers. So let's go guys. Samahan natin sila. So ayan, pupuntahan natin sa mga master. Ay, hindi mo. Medyo mataas yung tubig ngayon. Ayan sila. Kaya, natin sila. So, may hakda naman dito pababa. Ayan. So, di ko may bumaba. Pero pagdating mo doon, kapit na lang. Joke lang mga master. So ayan. Yun no. Master! Master Alex. Doon na siya oh. Punta natin siya. Let's go. Lagay ko. Mga ganun. Mga ganun masang kaya kanyang dalag.
guys. Ayungin. Ayungin para sa Bosch Fishing TV. Okay guys. Ayan po. Ayungin. Unang catch ngayong hapon. Hoy! Woo! Naistag sa mata. Hoy! Basta sa inyo ano kanina. Wow! Ayaw mo ko ah. Carp! Carp! Woohoo!
Wano. Yan po, Master Wano. Okay, Kanduri. RJ, basic. Yun! Fish on! Fish on! Woo! Fish on! Uwi na kami. Hanap na siya. Fish on! Woo! Fish on! Fish on! So, ayan mga master, wala nang ganang kumagat. So, medyo pakap na ako. Bago sila, yung pa doon. Yung si Master Wano, yung sa dulo. Yan, si Master Jimbo. Master Alex. Yun. Yun o, Master Jimbo. Yun. Master Wano talaga ako nandun sa may binakdan. Baby shark. Yung duli. Ayan o. Baby shark. Oh, bakit na sila? Bakit na? Master.